ka ang giatangan. Kay malagmit, bisag kay itong barko gikas Manila. Yung pauli na eh. Wa pa nang ibaw eh. Basta milayas dito sa Ilas Manila. Ha? Wilayas? Nag-ikyas? O lagi. Gitawagan may ni Ma'am Lipin na patangan ko dito sa airport o gining sa pandalan. Nakaroon to asas nung dito sa airport. Ano saan kong milayas mo to eh? Gabi pa. Gabi pa mo to eh. Huwag parang dumabot eh. Ganina pa mabuntang sa'yo may bot ng ikas Manila. Kung karong hapon... Gusto, karong hapon. Doon na maabot gabal kung ikas Manila hapon. Pero hindi oras ha, wala nila yung mabot. Uy, huwag pa maabot eh. Karong nung lasing ko, mudunggong mo sa. Uy, karon pa din hapon. Oo, karong mga alas 4, alas 5, mga nang oras ha. Dugay pa din kung sinaabot din eh. Ang ayaw po sa'yo eh. Pauli lang una niya, balik lang ka niya mga alas 4. Kaya kung ari ka mag-standby din, mapuno magkasabog, abog yung nipitaw. Ay di ko standby karon no. Kanto pa ko maghapon dire kay abog na pasminto na non ko dire lang. Bro, natagtatuwa. Pauli lang ko eh. Tuyog ka na ng buhay, pauli naman sa go. Ako alawan karon ra bang talikod. Karon ra bang adlawan. Di na naman abot risi. Puno mo, nagabot ko, puno na rin ka. Awa, nilayas nung sa Martinica. Sabit na nung ni Ani nun. Lain na rin yung kumpanya nyo, mutbol ka na nagtao.